Alright guys, so ayan ngayon no, for today, nandito po tayo sa Admirals Farm. Admirals Farm dito po sa may Longlong. Ayan, sa may Baguio City. Farm po ng isang college school dito sa may Trinidad. And so ikot lang tayo, pasyal tayo dun sa may ano nila, trek. Alright. There's a hanging bridge. Alright. So let's go. Ito po yung ating entrance. And sabi dyan, oh, Pinalyok Bridge. Ayan. So ang pangalan po niyan is Pinalyok Bridge. Ayan. So ito po yung entrance niya. Ayan. A maximum of 10 persons. It says a maximum of 10 persons. Ayan, so ito po yung ano, pwede nating mapasyalan. So number 1, CR. Information area. So ayan po no, dami po nating ano. Ayan po yung paikot. Ayan, so yan po yung bridge. Ayan. There. Alright. Relax! Tignan niyo yung mga ano. Ayan o. Yan, so nandun sila. Alright, so let's go. Alright, ayan guys no. So sa baba po is ayan, may mga picnic huts. And then dito. Ayan. So dito po, and then doon po tayo galing. Ayan. Ayan, footbridge. Hindi ko alam kung footbridge kasi foot yung ginagamit or it's just foot talaga yung ano, yung length niya, yung ano. Okay? Yan. Alright, so dito na po tayo. Ayan, umalik kayo, sabi. Pinalyok Bridge. Yan. Alright. So nah, it's enjoyable, you know. Alright, so let's go down. Baba po na tayo dito. Ayan, so sabi dito trail starts here. Ayan, umali kayo, ibig sabihin come. Ayan, so Admiral Farm Park, picnic area, Binadang Trail, Shadsak Trail, Strawberry Farm and more. Garden Everlasting Infinity. Ha? You're always pretty. Alright, so ayan. Ayan guys no. Kung ikaw ay tubong ano, probinsya, alam mo kung anong mga tanim na to. Diba? Mga biba dinadaanan akala ano yan. Akala ano yan? Damo. Pero ayan o. Ayan o. Strawberry yan guys. Ayan, ito corn naman. Corn. What? Wait here first and then we go there. Corn. Ayan guys no. So kung titignan nyo, under development pa rin ang Admirals Farm Park. So tara, pasok tayo doon. Tignan natin kung anong pwedeng makita doon. Teka, balik na rin natin. Ayan. Wow guys, oh, kalabasa. Ayan. Kasi Everlasting. yan. Ito lang hawakan mo boy, oh, yung video. Sundan mo lang si Sen. Ayan, so tignan natin dito. Yan, so mayroon pong ganito dito. No? So pagpasok natin dito, and mayroon siyang konting hut. Ayan. And then, yung view na din dito is panay bundok. Ayan o. Ayan, sayang. Hindi natin nadala yung ano, paru-paro natin para magparu-paro tayo dito. Anyway, let's go.
Doon naman tayo sa kabila. Are you done? Ang dami nilang ano ma? A few moments later. Ayan. Ayan guys, no? So we're back. Ayan. Bumalik po kami. Iniwan namin si baby. Para makapag-trek kami kahit dun sa 700 lang. There's a building. Oh yeah, you can go up. You can go up and try. Ayan, so may tree house. Guy, say hi first. Hi. Is that Tarzan's house? Oh, they have the, what do you call that? Patay na siguro si Tarzan pag kumalaki yan. Ayan. A few moments later. Ayan, so sa mga week na ano, ayan, naglagay po sila ng tali dyan. Oh. Sa mga week na mag-hike ayan, para may kapitan po kayo. Yeah, step on the steps bro. And hold on the rope because you're weak. Let go of that stick, oh. Let go of the stick. Okay, use your two hands to pull yourself using the rope. Okay. You're very far. I'm making a way. Go. Nako, don't let go of the rope. If you fell, you will... Go, go, go. Yung 700, mga bastos yung 700. Alright, grabe. Saan kayo Ayan, pupunta? May Shadsak trail. Baka exit yun boy. Pakiikot tayong ganun. Lalabas din doon. Let's go here. Ayan, so this way sabi. So I think akyat tayo dyan. And then dito din, doon po yung, doon din po yung labas. Dyan. I think so. So let's try, let's go. Ayan. Okay. So as you can see, oh, there's Sense World. It's very weak. We cannot climb uphill. Oh, yan guys, no. Yan. Tignan nyo yan, no. Yan, no. Yung view, oh. Ang ganda, di ba? Play my video sensor that where something Among trees, never listen. Time. Oh yeah. that means Slenderman is right over there. Yeah. So, tignan nyo yung nagpa-fog na doon sa area na yun. Here! Where you going? Ayan. So, Sense World is lost. There. Guys? Can you see that? That's where we're going. It's the same. I think it leads to the same path up there. Because we have this one and that trail there, but I think it leads up there. Anyway, ayan, so dun po tayo galing. So may baba niyan. Ayan, so look at that. He's walking the shortcut. But it's slippery. The pine needles are slippery. Oh no. What's with the book? Hey bro. Ayan. So ayan pa po yung akitin namin dun sa may taas dun. O diba? Wow! We're on top. You better come see this, bro. Ha!
Grabe. Akit. But it's so satisfying. Ayan, sana all sabi dun. Home. Hike more. Worry less. Ayan guys. So satisfying. Ayan. Alright. Tour tayo muna dun. Ayan. Tapaw sabi. Panaabatan. Ayan, tignan naman natin yung isang signage dun kung saan pupunta yun. Ayan. Ayan oh. Guys oh. Wait. Yung sa baba oh. Yun yung snack house ng Admirals. Ayan. Yan doon dito. Ayan. Dito banda yung pinasukan natin. Yung malapit dun sa may bridge. Ayan. Punta pa tayo dun. Tignan natin kung ano yung mga andun. Ayan. Oh. Ayan. So dun po tayo nagpark. Dun banda. Yun po yung service natin. Okay. Punta pa tayo dun. Ay, ang dami. Ang layo pa. Layo pa dun guys oh. Pero may picnic area. Anyway, tara tingnan natin. Hop, wait. Ayan. Life is not about destination but the journey. Enjoy your walk, sabi. Okay. Tara. Wow. Ayan, so may binibuild pa rin pa pala nila dito na mga huts oh. Galing. So under under improvement pa siya guys. Ayan. Ayan oh. So I think dead end na dun. Wala na akong makita ano eh. And paano na siya. Anyways, ayan po no. Ayan po yung mga materials na gagamitin dito. So under development pa rin siya. Ang galing, ang ganda. Ayan. Oh. Alright, ayan. May trail pa dun oh. Ayan. So ito po yung tinuturo ko kanina. Ayan, so hindi papagod yung mga kasama. Kaya kaya yun. Ayan, so may power line din. Ayan. Ayan, so may papunta po dito. Yun po sa baba yung Admirals oh. Ha? Shortcut tayo. Ayun, may this way. Oo. Tama. So dito pala yun. Ayan. Ayan. So may this way siya. Ayan. Okay. Ayan. So ito po yung trail ng... Ayan. So anong trail na ulit yung inano natin? Pinadang ba yun? Shadsak. Ayan. Shadsak daw. Alright. You wait for your video man. I'll go ahead. Yan. So pababa po tayo dito. Yan. Alright. So pasunod po yung mga kasama natin. Yan. So hindi pala siya hindi pala siya pabalik. Umikot siya guys. So ayun, it's good for
Good for sweat. Ayan. Kung gusto nyong pawis. Ayan, tinagalog ko lang. Ayan. Pwede po kayo dito guys, no? Peaceful. Ayan, pag peaceful pag kayo lang syempre, pero pag dumami yung tao, ayan, mas ano po kayo dito. Anyways, ito po guys, no? Ayan. Okay. Okay. Ayan. Ayan po siya. Anyways, tara, tignan po ulit natin. Ayan, so every ano po, mayroon po siyang ano, ayan po guys, no? Ayan. Hindi kita. Anyway, ayan. So every ano, mayroon po siyang resting place. Ayan, meron din siyang, ayan, pwede po kayong magduyan dyan. Ayan. And pwede pong maupo dyan kung napagod po kayo. Ayan, and then pwede rin po kayong magduyan dito. Ayan, so tingnan mo, nakasabit dyan, no? Ayan, nakasabit dyan sa punong yan. Ang galing. Okay, so tuloy pa rin tayo sa paglalakad natin. Okay. Ayan guys, ang ganda lang dito sa area na to. Ayan, try nyo po pag meron kayong time. Ayan, grabe, naligo na po ako sa pawis. Ayan, bata, ang saya. Ayan, tignan nyo yung si Sen dyan sa may likod. Ayan. Ayan, so tignan nyo si Sen dyan sa may likod. Kung naririnig yung sumisigaw. Ayan, so nag-i-enjoy siya. Anyway, ayan guys, no? So, ito po. We all grow in different directions, sabi. That's what make us beautiful. Ayan. Ayan po, no? Okay. Ayan, so ano po na po dito? Ayan. So let's go, tuloy pa rin po tayo. Ayan. Okay, so tignan lang natin po kung saan po siya lumabas, no? Yan. So may daming mga resting place guys, so no need to worry po pagka kayo po hinihingal. Pwede po kayong, ayan, may resting place din po ulit dito. Yan. Yan. So, saan kaya ito lalabas, no? Okay, so mga kape po yung mga yan. Ito mga to. Yan. Kape tree. Ayan, so mayroon po tayong mga maliliit na bahay dito. Ayan, so position lang to po dahil doon sa baba. And then i-video natin pabalik. Ayan, so ayan guys, no? Ano, mga maliliit na bahay. Ayan. Wala pa yung tatlo. And anyways, diretso pa rin po tayo baba. Siyempre, wala nang ibang pupuntahan to kundi sa ayan, so punta po tayo dito. Ano yung mga sarado ba? Ay, yung ano to, yan yung wall climb. Ayun. Okay. So dito pala yung exit nun. So may exit pala dito.
Ayan. Balik dito. Ayan, so ito na po. Talaga. Ayan, always remember your roots, sabi. Ayan, another resting area. Bago po sa harap niya is yung exit na po. So dito po yung exit niya. Ayan. So sabi dyan, exit, thank you, come again. And another bridge po. Ayan. Another bridge po. Okay. So, paano bumalik? Doon. Ayan. Okay. Tingnan niyo sila, oh. Andun pa sila, oh. Ay, wait, hindi nakita. Ayan guys, hindi ko nakita. Pero ano pala yan, kanina. Ayan. So meron din pong wall climbing. Ayan. Alright, so ito po yung next na bridge na dadaanan natin guys. Ayan. Ang galing, oh. Yuhuu! Yuhuu, yuhuu! Ayan, wait. Alright, so ayan guys, no. So sa mga ayaw mag-hiking pero may mga gusto po kayong mag-hiking. Kasi may mga kasama kayong bata, ayan, no. Pwede po kayong mag-ano diyan. Diyan, may mga play fence po diyan na pwede po kayong maglaro. Ayan, diyan po banda, no. Pwede po kayong maglaro diyan while waiting sa mga kasama nyo nag-trek. Ayan, so doon pala may snack house din dito. Hindi ko nasabi kanina. Ayan, so pwede po kayo mag-snack house dito.